Isang kalibre 45 baril ang narecover ng isang 25 anyos na lalaki sa gilid kalsada sakop ng barangay Binanuahan, Bato, Catanduanes, alas 7 ng umaga nitong linggo. Ayon kay Police Major Lester Kililan, hepe ng Bato Municipal Police Station, pauwi ng nasabing lalaki nang mapansin nito ang isang abandonadong sling bag, laman ng naturang armas, 23 bala at 2 magazine. Batay naman sa kanilang investigasyon, napag-alaman na pag-aari ang mga ito ng isang army. Nung nakausap ko yung army ma'am, so 2 AM that time, so kumain siya sa isang karinderya doon sa Birak and tinanggal niya yung sling bag and nung pag-alis niya po, nawala na yung bag niya. So hininala ko na may kumuha ng bag pero hindi ko pa, assuming ako lang po yun mama, is may kwan pa lang po. Hindi ko po talaga kwan dahil ang sabi niya po kasi ay hindi po doon sa barangay na yon niya naiwan yung baril po. May pera daw po na 1,000 plus pero wala na po siyang nakita nung yung nakapulot na 1,000 plus. Kaya hinilaan ko po may nakakuhang ibang tao and iniwan na rin po yung bag doon kasi nung makita niya may baril. Kahapon ay naibalik na ito sa may-ari. So after po magpresenta ng property acknowledged receipt and Philippine Army na siya talaga po yung pagmamayari ng baril, agad naman po namin binigay o ibinalik yung baril after po ng mga kailangan na dokumento upang may balik po namin agad sa may-ari. Ang panawagan ko lang po sa publiko, sino man po makapulot ng baril o kahit ano pong kainalang gamit, wag na pong itago, isuko po agad o i-report agad sa pinakamalapit na istasyon, yung police, para maiwasan po yung peligro, as in po mag-continue ang ating security po dito po sa ating komunidad. Binigyang puri naman ng Bato MPS ang ipinakitang asal ng naturang lalaki dahil hindi umano ito nagdalawang isip na isauli ang nakuha nitong armas. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.